Isang magandang araw po sa inyo, Sir Froy at Karine, at sa inyong mga masugid na tagapakinig. Isa po ako sa mga nag-aabang na mga magagandang kwento sa inyong channel. Naaliw po ako sa inyong boses. Katulad ng iba, ay mayroon din akong karanasan sa buhay na hindi ko malilimutan kahit kailan. Kaya naman po sumubok akong magsulat at ibahagi sa inyo at sa inyong mga tagapakinig. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalan na Omar. 35 anyos. Tubong Rojas po ako. Wala pang sariling pamilya. Lumaki ako sa piling ng aking butihing tiyuhin na si Tio Dodong. Siya ang tumayo kong ama mula noon. Wala na din siyang asawa dahil iniwan siya nito. At ang mga magulang ko naman ay maagang pumanaw. Simple lamang ang buhay namin ni Tio. Pangingisda ang tangi naming ikinabubuhay. Kapag swerte ang pangingisda namin, ay malaki ang kinikita namin na pera dahil inaabangan na kami kaagad ng mga tao sa pampang ng dagat kapag dumaong ang bangka. Hindi lingid sa kaalaman ko ang tungkol sa medalyon ni Tio. Minsan niya na itong naikwento sa akin. Nung bata pa nga ako, ay palaging takbuhan si Tio ng mga tao kapag mayroong aswang sa paligid o di kaya nanggagambala kapag sumapit ng gabi. Matagal na panahon din na hindi nagamit ni Tio ang kanyang medalyon dahil wala ng aswang ang umaaligid sa baryo. Taong 1949, nangyari ang lahat ng pagbabago sa aking buhay. Hindi ko inaasahan na darating sa puntong magkakaroon ako ng responsibilidad sa mga tao. Isang gabi, nasa laot ako mag-isa. Medyo masama din ang panahon. Nagbabadya ang isang malakas na ulan. Pero hindi ko inalintana yon dahil nawiwili ako sa mga isdang nakukuha ko. Umuwi ako noon dahil mukhang mapanganib na ang magtagal sa dagat. Ay, Omar! Mabuti naman at umuwi ka na. Nag-aalala ako sa'yo dahil baka abutin ka ng malakas na ulan sa dagat. Oo nga po, Chong. Kakunti pa nga lamang ang nahuhuli kong isda, tapos biglang sumama ang panahon. Ang ganda pa naman ng init kanina. Mukhang may bagyo ata ngayon. Palipasin muna natin saka tayo pumalaot ulit. Mas mabuti po ang ganun, Tio. Ito, meron din akong nahuli kahit pa paano. Pang sarili nga lang natin. Wala tayong pambenta. Ayos lang yan, Omar. Ilang araw din ang itatagal ng sama ng panahon. Pagkatapos ay babalik na sa normal ang lahat. Chong, di ba may medalyon ka ng ulan? Baka pwede mong gamitin nyo para patigilan ng ulan. Nako, ikaw talaga. Hindi naman pwede yun. Minsan na nga lang umuulan eh. Pagbigyan mo na ang kalangitan na umulan. Kumain na nga tayo. Dahil ginugutom na ako eh. Malapit kami sa isa't isa ni Tio. Ipinaramdam niya sa akin kung ano ang pagmamahal ng isang ama. Swerte pa din ako dahil may nagmamahal sa akin. Hindi naman ako pabigat sa kanya dahil kung ano ang kilos niya sa paghahanap buhay ay ganun din ako. Para bang sinasabayan ko ang mga galaw niya. Matapos namin kumain ay nagpahinga muna ako sa labas ng bahay. Maulan pa din sa labas. Ay, grabe ang ulan na ito. Mukhang babaha pa yata eh. Hindi nga malabo mangyaring hinala mo, Chong. Sinabayan din ng malakas na kulog at kidlat eh. Kakaiba na talaga ang panahon ngayon. Lalo't nasa dagat. Sigurado akong malalaki ang alon ngayon. Chong, maiba ako. Gaano po katakot sa aswang ang ulan, Chong? Mas nakakatakot pa din ang aswang. Pero para sa akin, ay hindi naman dahil mga tao din sila. Yun nga lang, mga halimaw sila. Sa tingin mo, Chong, gumagana pa ba ang medalyon mo? Yan ang hindi ko alam, Omar. Matagal na panahon ko nang hindi nagagamit yon. Sa ilang taon nang lumipas ay baka hindi nagagana ang medalyon. Sabagay, tama ka, Chong. Omar, matutulog na ako ha. Ikaw, hindi ka ba inaantok? Nilalamig na din ako eh. Ang sarap mamuluktot sa higaan kapag ganito ang panahon.
Hindi pa ako dinadalaw na antok, Chong eh. Susunod na po ako mamaya. O siya, sige. Ikaw nang bahalang magsara ng mga pintuan at bintana. Mauna na ako sa'yo. Ilang oras pa akong tumambay sa labas nang mayroon akong nakita na isang nagliliwanag na mga mata sa may bandang kakahuyan. Pinikit ko ang mga mata ko dahil baka namamalikmata lang ako. Nang tignan ko ulit ay wala na doon ang matang nagliliwanag. Isang nakakatakot na kislap ang nagmula sa kalangitan, kasabay noon ang pagkidlat ng sobrang lakas. Tumama ang kidlat sa may lapag ng bahay namin. Umuusok pa ang tabla at parang nasunog ito. Nilapitan ko yun at ganun na lang ang pagtataka ko nang mayroon isang bagay ang kumislap nang dinampot ko yun ay bigla na lang akong nakuryente at napaso. Nang subukan ko ulit damputin ay hindi na ako napaso. Kinabukasan ay maaga pa akong nagising. Habang nagkakape ay panay ang tingin ko sa batong itim na nakuha ko kagabi. Anong klase ka bang bagay? Bago lang ako nakakita ng ganito ah. Oh, Omar, gising ka na pala. Grabe ang ulan hanggang ngayon ah. Paniguradong babahain na naman ang ibang lugar dito. Grabe din po yung kidlat kagabi. Siguradong marami na naman ang kabuti nito sa gubat. Oo nga no. Matagal-tagal na din tayong hindi nakakain ng kabuti ah. Kapag tumila na itong ulan, pupunta tayo sa gubat para manguha. Sakto, Chong. Para makahigop ng mainit na sabaw ng kabuti habang taglamig. Sinabi mo pa. Oh, bakit parang nagkakagulo ata si na Diego? Parang ganun nga, Chong oh. Paparating na rito si Mang Diego, Chong. Tapo! Tapo! Mang Dodong! Nariyan ka ba? Uy, pasok kayo, Mang Diego. Oh, kapit tayo Diego. Napadalaw ka. Tsaka bakit parang nagkakagulo dun sa inyo? May kailangan sana ako sa inyo Mang Dodong. Yun nga ang problema. Kanina kasi paggising ko bumungad sa akin yung mga manok kong patay. Baka naman meron ko nakita kagabi na kakaiba. Nako, pasensya ka na Diego. Maaga ako natulog kagabi. Saka sino naman kaya yung magwawalang ya sa mga manok mo? Yun na nga nakakainis, Mang Dodong eh. Sayang yung mga alaga kong manok. Chong Diego, baka naman po isang mabangis na hayop yung lumapa sa mga alaga nyo. Maaring tama itong si Omar, Diego. Dahil ilang araw din ang tag-ulan. Tiyak akong ginutom ang mga mababangis na hayop at ang alaga mo ang napagdiskitehan. Malabo mangyari yun, Mang Dodong. Kasi kung mabangis na hayop ang pag-uusapan, di sana pati katawan ng manok ko ay inubos kainin. Hindi kita maintindihan. Paano ba namatay yung mga manok mo? Kinuha lang ang dugo, tsaka lasog-lasog na ang mga katawan nito. Baka ahas ang dumali? Yun ang hindi ko alam, Omar. O siya, uuwi na ako. Baka nakaka-istorbo ko sa inyo. Salamat na lang, Mang Dodong. Walang problema, Diego. Ilang araw ang nagdaan. Napansin namin ni Tio ang sunod-sunod na pagkamatay ng mga alagang hayop ng kapitbahay namin. May minsan pa ngang nakita namin ang katawan ng mga hayop. Lasog-lasog at wala nang lamang loob. Wala na din ang mga dugo nito. Sa pangyayaring yon ay pansin kong nagiging tahimik si Tio Dodong. Tio, ayos ka lang po ba? Anong may sinasabi ka ba? Nako, pasensya ka na. May iniisip lang itong tiyo mo. Ano nga ulit ang sinasabi mo? Sabi ko po, bakit tahimik ka nitong mga nagdaang mga araw? Nababahala kasi ako sa mga nangyayari, Omar. Sana hindi ako nagkamali ng hinala na aswang ang mga pumapatay ng hayop. Kung totoo man yun, Chong, ibig sabihin may aswang na gumagala kapag gagabi. Malaking problema ito at banta sa atin, lalo na sa mga kapitbahay. Tama ka, Omar. May mga aswang pa din ang natira. Buong akala ko naubos ko na silang lahat. Ibig sabihin, Tiyong, magagamit mo ulit ang medalyon mo. Kung sakali man na totoo ang hinala ko, walang iba, Omar.
babalik ako sa pagiging antingero. Nagbigay takot sa lahat ng tao ang nangyayari sa paligid. May mga bata na din ang nagkakasakit. Hindi naman maintindihan kung ano ang nangyayari. Para bang isinumpa ang baryo namin. Chong, lumalala na ang sitwasyon ng baryo natin. Hindi na maganda ang kutob ko, Omar. Amar! Amar! Mang Dudong! Oh, bakit ka humahangos, Diego? Hindi kayo maniniwala sa sasabihin ko. Patay na si Alod! Nakita namin katawan niya sa may tabing dagat! Ano? Tara, puntahan natin. Gusto kong makita ang bangkay niya. Diyos ko po, halos hindi na makilala ang mukha niya. Saka sobra naman nangyari sa kanya. Alam mo ba kung sino may gawa nito sa kanya, Mang Diego? Hindi, Omar. Malabo naman na isipin natin may kaaway siya. Dahil minsan na naman niyang lumabas ng bahay at saka sobrang bait pa. Nitong mga araw ay hayop lamang ang napapatay tapos kayong tao na. Hindi basta-bastang tao lamang ang gumawa nito kay Alod. Anong ibig mong sabihin, Mang Dodong? Hindi ako sigurado, pero malakas ang pakiramdam ko na aswang ang may gawa nito. Bulungan ng mga tao ang narinig ko sa paligid. Ang iba ay hindi makapaniwala sa sinabi ni Tio. Kahit ako man ay nabigla din. Aswang? Mayroon na namang aswang sa baryong ito? Hindi ba tinapos mo na silang lahat noon, Chong? Bakit may natira pa din? Yun din ang hindi ko alam. Baka namang mayroong nakatakas at sa tagal ng panahon ay nagparami sila. Paano naman sila dadami, Chong? Ang mga aswang ay pwedeng magparami sa pamamagitan ng kanilang laway. Hinahawaan nila ang mga tao. Kaya naman kapag hindi nagamot agad, ay may posibilidad na magiging aswang na ang isang taong nahawaan. Ganun pala yun? Magkakaroon na naman ng lagim dito sa atin. Saka bakit yung mga bata ay nagkakasakit ng walang dahilan? Sa problemang yan, ay wala akong alam, Diego. Nakapagtataka lang, Mang Dodong. Dahil pinainom na ng mga gamot ang mga bata pero hindi pa di gumagaling. Kung ganon, kailangan nating alamin kung anong sakit ang dumadapo sa mga bata at kung sino ang pumatay kay Alod. Sumama ako kay Tio para bisitahin ng mga batang hindi pa gumagaling. Baka kasi mayroong maitulong si Tio sa mga tao. Nakita ko din na sinusuot na niya ang kanyang medalyon. Sinuot mo na pala ang medalyon mo, Chong. Kailangan kong isuot para makasiguro tayo. Mahirap na yung umaalis ng bahay na walang dalang armas. Sa tingin mo, Chong, ano kayang sakit ang dumapo sa mga bata? Para po silang mga hayop ng dinapuan ng peste, ah. Malalaman natin yan mamaya kapag nakita natin ang kalagayan nila. Tayo na, Chong. Para hindi na tayo abutan ng gabi sa daan. Madami-dami pa naman ang bahay na pupuntahan natin. O siya, sige. Ay, grabe naman ang daan na ito. Sobrang tulas at putik. Kumakapit sa ilalim ng tsinelas. Kulang na nga lang po dito taniman ng palay, Chong eh. Para na nga po itong pilapil sa putik eh. Tahimik lang ako habang nakatingin sa ginagawa ni Tio. Pinagmamasdan niya ng mabuti ang mga bata na mayroong sakit. Nangingitim na din ang ilalim ng mata ng mga bata. Naaawa ko sa kalagayan nila hanggang sa natapos namin puntahan ng mga bahay. May alam ka na po ba kung ano ang sakit ng mga bata, Chong? Sa palagay ko ay nasa ilalim ng kulam ang mga bata, Omar. Kulam? Ano naman po yun? Mga ginagawa ng taong bihasa sa paggamit ng itim na mahika. Minsan ay pinapalipad nila sa hangin ng orasyon. Katulad ng sakit, magkakaroon ng mga insekto sa paligid. Malala nang nangyayari. Una ay mga manok na biniktima. Pangalawa si Tio Alod. At ang pangatlo, yung mga bata. Sino kaya ang nasa likod nitong lahat? Iisa lang ang may gawa nito. Mga aswang na hanagob. Mga mangkukulam na gumagamit ng makalumang kulam. Aswang na mangkukulam ang makakalaban mo, Chong? Makakaya mo kaya? Diyos na makakaalam kung mananaig ang kabutihan. Sa ngayon ay kailangan kong maging handa sa anuman na mangyayari. Alam kong maghaharap kami ng taong nasa likod nito. Nakaramdam ako ng takot dahil sa mga nalaman ko. Iniisip ko kung makakaya bang labanan ni Chong ang mangkukulam na yun. Pauwi na kami ng mga sandaling yon. Medyo nakakatakot ang daanan namin
dahil wala nang kabahayan na makikita. Hanggang sa may isang nilalang ang humarang sa amin. Chong, ano yung mga yan? Bakit sila nakaharang sa daraanan natin? Kanina pa nila tayo inaabangan. Mga hanago ba mga yan? Naku po, hindi kaya tayo susunod nilang biktimahin? Ganun na nga, Omar. Kaya naman huwag kang lalayo sa akin. Mapapalaban ka pa yata, Chong ah. Hindi naman tayo pwedeng umatras, Omar. Dahil nandito na ito. Mag-iingat ka, Chong. Mukhang malalakas sa mga hanagob. Mukha lang yan mga malalakas. Pero ang totoo ay mahihina. Ipinagtiklop ni Tio ang kanyang mga palad at saka nag-usal ng orasyon. 2 hanagob ang umatake sa kanya. Kasabay noon ay ang isang unos ng ulan. Agad inangat ni Chong ang kanyang kamay. Kitang-kita ko na sumusunod sa galaw ng kamay niya ang ulan. Tumilapon ang 2 aswang dahil tinamaan sila ng ulan. Inikot-ikot ni Tio ang kanyang mga kamay. Kaya naman ang ulan ay ganun din ang ginawa para itong isang ipo-ipo. At pagkatapos, inihagis ni Tio ang buong ulan sa pwesto ng mga hanagob. Umulan ng sobrang lakas. Hindi na namin nakita pa ang nasa paligid. Parang isang makapal na usok ang ulan. Halika na, Omar! Sa kabila tayo dumaan. Hindi pa nila tayo makikita? Hindi na. Dahil tinatakpan tayo ng makapal na ulan. Magmadali ka. Dahil may hangganan lang na oras ang orasyon ko para sa itatagal ng ulan. Ang galing ng ginawa mo, Chong. Gumagana pa ang medalyon mo. Sabi ko sa iyo eh. Tsamba lang yan. Hindi pa yun ang tunay na laban. Nakakatakot pala itsura ng mga hanagob. Mabuti na lang. Dala mong medalyon mo, Chong. Dahil kung hindi, baka pinagpipiyasahan nila tayo. Dapat lagi kang handa sa tuwing alis ka ng bahay. Dahil hindi mo alam kung may nakaabang na panganib sa'yo. Ligtas kaming nakauwi ni Tio sa bahay. Mabuti na lang ay mayroon siyang anting-anting. Kinabukasan, niyaya ako ni Tio na pumunta sa kakahuyan para manguha ng kabuti. Wala na din kasi kaming may uulam dahil naubos na. Omar, sasama ka ba sa pangunguha ng kabuti? Opo, Chong. Saglit lamang at uubusin ko tong kape ko. Sige, bilisan mo. Para hindi tayo abutin ng gabi pa uwi. Mahirap na, baka may mga aswang na nakaabang sa atin. Ako na po magdadala ng basket. Aba, mukhang may lakad ata kayong dalawa, Mang Dudong ah. Oh, Diego. Pupunta kami ni Tingso Omar sa kakahuyan. Baka mayroon ng tumubong mga kabuti. Nakakasawa na kasi palagi na lang isda ang ulam. Aba, oo nga no. Pabili ako kapag meron kayong maraming nakuha. Bakit pa po bibili, Chong Diego? Pwede naman naming ibigay siya ng libre. Kamusta na po pala yung mga bata dito sa atin? Salamat naman kung ganoon, Omar. Mabuti na banggit mo ang tungkol dyan. Wala pa rin nagbabago sa mga bata. Habang tumatagal ay lumalala ang sitwasyon. Hayaan mo, Diego. Hindi ako nangangako kung ano ang kaya kong gawin. Pero gagawin ko ang lahat para mahanap kung sino may pakana nito. Abay, salamat naman kung gano'n, Mang Dudong. Wala na kasi kami ibang malapitan kundi ikaw eh. Ano pa at naging magkakapitbahay tayo kung hindi naman tayo magtutulungan? Paano? Tuloy muna kami ha? Ipapahatid ko na lamang kay Omar kabuti kung meron man. Medyo malayo ang nilakad namin ni Tio. Pagdating sa kakahuyan, ay naghiwalay kaming dalawa ni Tio para mapadali ang paghahanap ng kabuti. Hindi ko napansin na napalayo na pala ako sa kanya hanggang sa bumugad sa akin ang mga nagkukumpulang kabuti. Agad ko yung kinuha at inilagay sa aking damit dahil iniwan ko kay Tio ang basket. Chong! Tignan mo, ang dami kong nakuha ang kabuti! Aba, ayos ah! Eto nga't nangangalahati ng basket natin. Salamat naman, hindi tayo nabigo sa ating lakad. Salamat sa kalikasan dahil sa kabuti. Oh, ano pang hinihintay natin? Ubuwi na tayo para maaga tayong makapagluto. Hindi na ako makapaghintay na maluto itong masarap na kabuti. Mabuti pa nga, Chong. Tuwang-tuwa ako ng mga sandaling yon. Habang palabas kami ng kakahuyan, ay mayroon akong naramdaman ng mga matang nakamasid sa amin. Hindi ko na yung pinansin pa at nagpatuloy na lang sa paglalakad. Nakakapagod naman. Ako na pa magluluto nito, Chong. Magpahinga ka na lang po. Nako, hindi na, Omar. Kaya ko na ang pagluluto.
Mabuti pa ihatid mo na lamang ibang kabuti kina Diego para pag uwi mo'y kakain na lang tayo. Ikaw po bahala, Chong. Basta ba isarapan mo luto ha? Oo naman, sasarapan ko. Para naman marami ang kain mo mamaya. Sige na, lumakad ka na. Bumalik ka kaagad ha. Nang maihatid ko na kanila Mang Diego ang kabuti, ay hindi din ako nagtagal dahil umuwi na ako kaagad. Dahil sa pagnanasa kong makakain ng kabuti, ay tinakbo ko ang distansya ng bahay. Ganun na lang ang aking pagtataka dahil nasa harap na ako ng bahay. Samantalang malayo ang bahay ni Mang Diego sa amin. Nakaramdam din ako ng panghihina ng tuhod ko. Ay, Sus Mariosep. Nagulat ako sa iyo, Omar. Ano bang ginagawa mo dito sa labas? At bakit hindi ka pumasok sa loob? Hinahabol ko po yung lakas ko, Chong eh. Bakit? Napaano ka? Bigla na lang po ako nanghina. Nanghina? Ay ano bang ginawa mo? Tumakbo po ako mula kila Mang Diego. Tapos yun, nanghina masyado ang tuhod ko. Ay, kulang ka lang sa ensayo. Kaya nanghina ang tuhod mo. Pumasok ka na dito sa loob at kakain na tayo. Ay, mabuti naman dahil gutom na talaga ako, Chong. Siya nga pala, pinapasabi po ni Mang Diego salamat daw. Oh, eto masarap ang luto ko. Kumain ka na marami ha. Wow, ayos ah. Amoy palang nakakagutom na talaga. O siya nga pala, mukhang maayos na ang panahon. Pwede na tayo magpalaot sa dagat. Magandang balita po yan kung ganun, Chong. Miss ko na kasi manghuli ng isda eh. Ako nga din eh. Para akong lalagnatin kapag walang ginagawa. Nasanay na po kasi ang katawan nyo sa trabaho. Kaya hindi kayo sanay na walang ginagawa. O di kaya pinagpapawisan ng katawan. Pagkatapos naming kumain ni Tio, ay ako na ang nagpasinta na maghugas ng pinggan. Hindi ko na din siya nakita pa sa sala ng bahay. Nang silipin ko ang silid niya, ay tulog na ito at naghihilik pa. Pumasok na din lang ako sa silid ko. Hanggang sa naalala ko ang batong kulay itim. Inilagay ko lang yon sa bulsa ng shorts. Matutulog na sana ako nang may marinig akong mga alulong ng aso sa labas at isang kalabog sa bubungan namin. Lumabas ako ng silid. Nangunot pa ang noo ko dahil may mga tao kong nakikita sa labas. Chong! Chong Dodong, gising po! Omar, bakit? May problema ba? Kasi po may mga tao sa labas ng bahay natin. Tao? Kilala mo ba kung sino? Hindi po eh. Tsaka mga mata nila nagliliwanag katulad ng nakita ko noong nakaraang gabi. Mabuti po ba tignan nyo sa labas? Baka kilala mo mga yon. Saglit lang, Omar ha. Hindi tao ang nasa labas. Nalintikan na. Mga hanago bang nasa labas? Sigurado ko po ba, Chong? Umiilaw ang medalyon ko. Isa ito sa palatandaan na mayroong aswang sa paligid. Kunin mo ang itak ko at hatawin mo ang walang yang tumutuklap ng bubungan. Walang ya. Palak mo pagsirain ang bubong namin ha. Yan ang mababagay sa'yo. Ang mabulag. Dito ka lang sa loob, Omar. Kahit anong mangyari, huwag kang lalabas. Mag-iingat ka, Chong. Marami sila. Saktong paglabas ni Tio ay mayroon isang aswang ang dumamba sa kanya. Agad naman niya itong binalibag sa lupa ng ilang beses hanggang sa mamatay. Sumugod ulit ang dalawa. Nagpatihaya si Tio para hindi tamaan ng mga kuko nito. Mag-asawang sipa ang natanggap ng dalawang aswang. May namumuong ulan sa dalawang kamay ni Tio. Handa na sana niya itong pakawalan nang bigla itong mapaluhod sa lupa at nahihirapang huminga. Kaya naman lumabas ako at nilapitan siya. Chong, anong nangyayari sa'yo? Di ba sabi ko sa'yo, huwag kang lalabas? Pasensya na pero kailangan kitang tulungan. Hindi ako makahinga, Omar. Umepekto ang kulam ko sa'yo. Ramdam mo na ba ang hininga mong malapit nang mawala? Walang yaka. Tigilan mo na ito. Titigil lang ako kapag nagsawa na ako. Ano nang gagawin mo? Tagapangalaga ng medalyon. Buisit ka. Papatayin kita. Omar, kinukulam niya ako. Kinakapos na ako sa hangin. Madali lang pala kitang patayin eh. Hayaan mo.
Hindi na kita papahirapan pa. Puno ng galit ang mga mata ko nang humarap sa hanagob. Hindi ko alam kung anong nangyayari sa akin. Parang may kakaibang enerhiya ang dumadaloy sa katawan ko noong mga sandaling yun. Kinumpas ng mangkukulam na aswang ang kamay niya. Humihiyaw si Tio sa sakit habang nakahawak sa leeg. Kaya naman tinakbo ko ang mangkukulam na yon at saka inambahan ng suntok. Tumalsik ito sa malayo. Ang iba nitong kasamahan ay hindi ko pinalampas. Pinagtatapon ko sila isa-isa. Agad kong nilapitan si Tio. Maayos na ang paghinga nito. Ang lakas mo, binata. Pero hindi obra sa akin ang lakas mo. Omar, paano mo nagawa yun? Ang alin po, Chong? Yung sobrang bilis ng kilos mo. Tumakbo ka lang mabilis at nakaya mo silang buhatin ng ganun lang. Walang kahirap-hirap. Hindi ko din po alam, Chong. Basta ang ginawa ko lang ay sinugod ko sila. Tapos sinuntok ko mangkukulam na yon. Pakialamerong binata. Mukhang mapapakinabangan kita kung sasapi ka sa amin. Ano ka, siniswerte? Kahit kaluluwa ko ay hindi mo makukumbitsing sumapi sa'yo. Isa kang alagad ng kapod ng demonyo. Kung ganon, unti-unti ko papatayin ng mga bata gamit ang matindi kong kulam. Ikaw pala, ang walang yang gumawa nun sa mga bata. Wala ka talagang awa, pati mga batang walang laban dinadamay mo. Ang sama mo! Hindi naman ako masama, sakto lang. Pasensya na dahil tuwang-tuwa kasi akong makita kayong mga taong nahihirapan. Nagsanib puwersa kami ni Tio para pabagsakin ang mga aswang. Pinagsusuntok ko ang ibang mga aswang. Mayroon pa ako nakitang nakukuryente ang mga ito sa tuwing nahawakan ko. Gumagapang ang mga aswang habang nangihina ang mga ito. Galit na galit ang pinuno nila. Umatras tayo mga kasama! Babalik tayo sa susunod na araw! Bakit tayo atras, Pinuno? Pwede natin silang patayin. Marami tayo at dalawa lang sila. Nag-iisip ka ba, Clemente? Hindi pa ito tamang panahon para patayin sila. Atras na! Ay, kainis naman. Bakit atras ka? Naduduwag ka na ba? Babalik kami. Hindi ko pwedeng palampasin ang ginawa ninyo. Ihintayin namin ang pagbabalik mo. At kung mangyari mang yun, asahan mo mayroong kalibingan sa lupa. Mga duwag! Sige, umalis na kayo! Dahil baka hindi kami makapagpigil gawin namin kayo sisig. Umalis na tayo mga kasama! Biruin mo yun, Chong. Umatras ang takot sa atin ng mga loko. Kung hindi pa talaga sila umalis, gagawin ko silang sisig eh. Ay, aray! Bakit mo naman ako piningot, Chong? Sakit to na. Bakit mo sinaway ang utos ko? Di ba sabi ko huwag kang lalabas kahit anong mangyari? Chong naman, kung hindi ako lumabas kanina, baka isa ka na ngayong bangkay. Kapag namatay ka, paano ang mga tao? Eh di tuwang-tuwa yung mga hinayupak na aswang na yon. Dahil wala na magtatanggol sa mga tao. Malaya na silang gawin ng mga gusto nila. Oo nga no. Pero kahit na, dapat ay hindi ka pa din lumabas. Wala na tayong magagawa pa, Chong. Dahil tapos na po eh. Halika na po sa loob. Pero salamat, Omar. Dahil iniligtas mo ko. Saka maipapaliwanag ka pa sa akin, ha? Kinabukasan, sobrang sakit ng katawan ko. Para ba itong binugbog ng 10 kabayo. Nakahawak ako sa aking balakang nang lumabas ako ng silid. Nakakulot naman ang noo kong tinignan si Tio. Oh, bakit? Nakasimangot yung mukha mo. Chong, sobrang sakit ng katawan ko. Saka ang aking kalamnan. Ganon talaga kapag bago ka pa lang sa anting-anting mo. Hindi ka pa sanay gumamit ng pagil ng kidlat. Hindi ko pa din kayang paniwalaan na mayroon akong anting-anting, Tio. Ako din naman ay nabigla din. Naman pala, ganun na lang kabilis ang takbo mo. Alam mo, para hindi manghina yung katawan mo kapag gumagamit ka ng kapangyarihan, kailangan mong matutunan ng tamang paggamit niyan. Paano po? Turuan mo ko, Chong. Dapat ay marunong kang magkontrol ng pagil na yan.
Kapag sobra kang galit, talagang bolta-boltahin kuryente ang ilalabas mo. Kapag nangyari yon, maaari kang manghina at ikatalo mo. Araw-araw akong nag-iinsayo kung paano gamitin ng tama ang anting-anting ng kidlat. Noong una ay hirap pa ako, pero sa tulong ni Chong ay naging madali para sa akin ang lahat. Sumapit ang gabi, akmang isasara ko na sana ang tarangkahan namin nang biglang may humarang noon. Nang tignan ko yon ay isang aswang na hanagob. Mukhang tama lang ang dating namin. Naalala mo pa ba ako? Naghahanap talaga kayo ng sakit ng katawan, ano? Hindi kita malilimutan dahil ikaw lang naman ang aswang na lampa. Ang yabang mo naman magsalita. Sa pagkakataon na to, tiyak ako mamamatay ka kasama ng tiyo mo. Siraulo ka pala eh. Oops! Saglit lang, mamaya ka na sumugod. Mag-isip ka na munang mabuti. Sumama ka na lang sa grupo namin para hindi masayang ang buhay mo. Pumuti man ang uwak, hindi mangyayari yun. Nagsasaing lang pala kami ng oras dito. Hindi ko namalayan ang pag-atake nito, kaya naman tumalsik ako sa lupa. Bigla namang lumabas si Tiyo at agad akong tinulungang makatayo. Tawa naman ng tawa ang lalaki na sumipa sa akin. Bumalik sila, Chong, pero hindi kasama ang pinuno nila. Ang titigas talaga ng mukha ng mga ito. Ano bang kailangan nyo sa amin? Kailangan niyong mawala. Nang sa ganon, wala nang sagabal sa plano namin. Kayong dapat mawala dahil patuloy kayong gumagawa ng kasamaan na ikinahihirap ng mga tao. Kaya kayo naghihirap dahil hindi kayo sumasang-ayon sa mga plano namin para sa mundo. Para sa ikauunlad. Sira talaga ang utak mo, no? Anong ikauunlad na pinagsasabi mo? Gayong wala namang matino sa mga plano ninyo. Pagpatay at pagbigay ng sakit sa mga bata. Yan ba ang sinasabi mong ikauunlad? Kalokohan. Dahil yun naman ang papel ng mga tao sa mundo. Tama na ang satsat. Mga kasama, siguraduhin niyong hindi nahihinga ang dalawang yan. Sugurin niyo sila. Humanda ka sa pag-atake nila, Omar. Para silang mga putakti na sumusugod sa amin. Hindi naman sila makalapit masyado dahil pinapaulanan sila ni Tiyo Dudong. Habang ako naman ay tumakbo ng mabilis. Sobrang bilis na hindi masundan ng mga mata. Nalilito na din ang mga kalaban namin kung ano ang gagawin. Tumakbo ako papalapit sa pwesto ni Clemente, sabay talon sa ere at sipa sa kanyang dibdib. Buisik! Protektahan niyo ako mga kasama! Tatakas ako! Kayo na bahala sa dalawang yan! Omar, gamitin mo ang kakayahan mo sa bilis ng takbo. Huwag mo nang patakasin pa ang duwag na yon. Paano ka, Chong? Marami sila. Kaya ko na ang mga ito. Harangin mo si Clemente. Bilisan mo habang hindi pa nakakaliyog si Raulong yon. Pasusunod, Chong. Hindi niyo ako mahuhuli. Sige mga kasama, patayin niyo ang dalawang yan! At saan ka pupunta? Akala mo ba ay makakatakas ka ng gano'n na ng kadali? Umalis ka sa daraanan ko kung ayaw mong malagutin ng hininga. Talaga ba? Magagawa mong sinasabi mo, Clemente? Baka hanggang salita ka lang. Huwag mo ako subukan. Hindi mo alam ang kaya kong gawin. Alam ko ang kaya mong gawin, Clemente. Ang tumakbo papalayo. Bakit? Natatakot ka ba sa kamatayan mo? Magsasalita pa sana ito nang mabilis kong sinuntok ang kanyang ilong para dumugo ito. Galit itong tumingin sa akin at saka inhambaan ako ng sipa. Yumuko ako para maiwasan yon. Nakahanap ako ng pagkakataon para sikmuraan siya. Napaubo ito ng dugo. Puisit ka talaga. Ubus na ubus ng pasensya ko. Omar! Ilag! Huwag ka naman laban pa, Clemente. Tignan mo mga kasamahan mo, wala na silang lahat. Wala akong pakialam kung wala na silang lahat. Ang mahalaga sa akin ay mapatay ko kayo. Kanino mo pa yan sinasabi? Pero ito kami, buhay pa din. Pagbibigyan ka naming mabuhay sa isang kondisyon. Ituro mo sa amin ang kinaroroonan ni Bagat. Yan ang hindi ko pwedeng gawin. Kahit anong gawin nyo, hindi ko sasabihin. Dahil hindi ko alam kung nasan siya. Nagmamatigas ka pa. Sabihin mo na para sa kaligtasan ng buhay mo. Hindi ko gagawin yon.
Hindi ko ipagkakandalo ang pinuno ko. Kung ganon, magpaalam ka na. Inatake namin ni Tio si Clemente. Umatras lang ito ng umatras habang sinusugod namin. Nahagip ng mahaba niyang kuko ang likod ko, pero hindi ko yun ininda. Hanggang sa sabay namang pinakawalan ni Tio ang sipa at suntok. Kinubabawan ko si Clemente at walang sawang pinagsusuntok ang mukha. Ano? Sasabihin mo papatayin kita. Tama na, hindi na ako lalaban pa. Sasabihin ko kung nasan siya. Ituturo ko sa inyo. Sasabihin mo din pala eh. Pinahirapan mo pa kami. Ikaw ang magdadala sa amin kung nasaan ang pinuno mo. Siguraduhin mo lang na hindi mo kami lolokohin. Dahil kung hindi, lulukso yung ulo mo sa lupa. Omar, huwag mo naman masyadong takutin. Dahil baka maihiyan sa takot. Hindi yan maihi, Tio. Dahil matapang ito eh. Saan ang tamang daan dito, Clemente? Sa kaliwa o sa kanan? Sa kanan, tapos diretso lang. Kanina pa tayo naglalakad ah. Bakit parang hindi itong daan? Niloloko mo ba kami? Hindi ko kayo niloloko. Nandito na tayo. Bumungad sa amin ang isang kubong malaki. Mayroon itong simbolo ng halagob. Ilang saglit pa ay sumigaw si Clemente para iparating sa pinuno niya na nandoon kami. Tumakbo ito dahil nakatakas. Hindi na namin siya hinabol pa hanggang sa lumabas nga si Magat. Pinuno! Pinilit nila akong dalhin sila dito. Nasaan ang iba mong kasamahan? Patay na ho silang lahat. Pinatay ng dalawang yan. Ginawa ko ang lahat na makakaya ko. Pero hindi kami nagtagumpay, Pinuno. Ginawa mo nga ba ang lahat? O sarili mo lang inisip mo? Duwag ang isang alagad mong yan. Tumakas ba naman dahil takot mamatay? Hindi ko alam na may ganun palang uri ng halagob. Sinungaling! Mahal na Pinuno, huwag kang maniniwala sa kanya. Alam mo kung anong ginagawa ko sa mga duwag? Pinuno, anong ibig mo sabihin? Huwag mo akong patayin. Pasensya na, pero hindi ko kailangan ng mga katulad mong duwag. Hindi! Ah! Halos manlaki ang mga mata namin dahil sa nakita. Bigla na lang kasi dinukot ni Magat ang puso ni Clemente sa katumawa ng parang baliw. Wala ka talagang kasing sama. Pati mga taong nagsilbi at naging utusan mo ay pinatay mo. Sa kabud ko, pinakaayaw ko yung taong bahagang buntot. Tama lang ang ginawa ko sa kanya dahil inalay nila ang buhay nila sa akin. Dapat kang sunugin sa impyerno. Sagad na ang kasamaan mo, Magat. Dapat nang putulin ang mahaba mong sungay. Hindi mo mapuputol ang sungay ko, Omar, dahil partida sa akin ang haba ng gabi. Lahat naman ng tao ay may kahinaan, kaya yun ang gagamitin namin sa'yo. Huwag kang pakampante na matatalo mo kami. Sa ating tatlo ay isa lang ang dapat matira at ako yun. Dito kayo mamamatay. Inaasahan ko na ang pagdating nyo. Naghanda ka pala. Pinaghandaan din namin ang paghaharap natin. Ikinumpas ni Magat ang kanyang kamay para sana magpakawala ng isang orasyon sa kulam. Pero mabilis ang naging kilos ni Tio dahil isang bilog na ulan ang pinakawalan niya at tumama yon kay Magat. Tumilapon ito at tumama sa puno. Ako naman ang sumugod ng mabilis at tinakbo ko si Magat. Binuhat ko siya at walang sabi-sabing itinapon. Gumapang ito sa lupa habang nangingisay dahil sa kuryenteng lumalabas sa kamay ko. Tumayo ka dyan! Tumayo ka! Huwag ka nang lumaban pa, Magat, dahil mahina ka na. May pagkakataon ka pang magbago. Hindi ako basta-basta sumusuko ng ganito na lang. Ipaglalaban ko kung ano nasimulan ko. Bakit ba hindi na lang kayo namatay lahat? Ang mga alagad ng kadiliman kailanman ay hindi na nanalo. Pinagpala lang kayong lahat dahil sa mga antig-antig nyo. Lalaban ako ng patayan hanggang sa huli kong hininga. Papatayin ko kayo! Sinasagad mo ang haba ng pasensya namin, Magat. Wala na kaming dahilan para buhayin ka pa.
Kung mapapatay nyo! Wala kaming sinayang na oras. Sinugod namin si Magat. Kahit saan na lang siya tamaan ng suntok at sipa. Sa tuwing nagpapakawala ako ng suntok ay may kasama yung kuryente. Pinalabas ni Tio ang ulan sa kamay niya at saka hinagis kay Magat. Kasabay nun ang pagpapakawala ko ng bulta-bultahing kuryente at itinapoy yun kay Magat. Nangisay ito at umusok ang katawan. Yan ang napapala ng mga katulad mong mayabang at ang maling ipinaglalaban. Natapos din ang kasamaan niya. Wala na mga batang maghihirap. Nabigyan din natin ng hustisya pagkamatay ni Alod. Bakit ba may mga taong pilit ipinaglalaban ng mga mali? Dahil sa pagnanais nilang maghari sa mundo. Kaya kung ano-anong masamang ginagawa nila, hindi nila alam, nakakaperwisyo na sila ng mga tao. Kaya naman namamatay silang kawawa. Hindi na natin kasalanan kung bakit sila namatay. Yun ang pinili nila. Hindi nila pinahalaga ng mga buhay na mayroon sila. Chong, mabuti pa umuwi na tayo. Nilisan namin ni Tio ang lugar na yon. Kinaumagahan ay marami kaming mga kabataan ang nakitang naglalaro sa kalsada. Nakangiti akong pinagmamasdan sila. Napatingin naman ako sa bagong dating na si Tio Diego. Magandang umaga sa inyo! Pasok po kayo, Chong Diego. Ano pong atin? Napasal ako dito kasama ang ibang kapitbahay natin. Gusto nila magpasalamat sa nagawa ninyo. Ay sus, wala yun. Ginawa lang namin ang dapat namin gawin para sa kaligtasan ng lahat. Kulang ang salitang salamat dahil itinaya nyo ang buhay nyo para lang mailigtas ang lahat, Mang Dodong at Omar. Chong Diego, yun naman po dapat natin gawin, ang magtulungan. Masaya kami ni Chong na makatulong sa lahat. Hindi na ba kami mababahala? Talaga bang ligtas na tayong lahat na kasamaan ng mga aswang? Ligtas na tayong lahat. Tinapos namin itong si Omar, ang mga kampon ng halagom. Huwag na kayong mabahala pa. Bumalik sa pagiging masaya ang baryo namin. Hindi katulad ng dati na takot at pangamba ang nararamdaman ng lahat. Laking pasalamat din namin ni Tio sa mga anting-anting na bigay sa amin ng kalikasan. Omar, halika na. Baka wala na tayong makuhang isda niyan. Nandiyan na po, Chong. Di naman po nauubos ang mga isda sa dagat eh. Ang sabi ko para makarami tayo. Abay gusto ko ng manghuli ng isda. Ilang linggo din tayong hindi nakapalaot dahil sa bisyo ng mga aswang. Ako din, Chong. Kating-kati na itong kamay ko para sa mga isda. Marami kaya tayo mahuhuli. Ay tingnan natin kung papalarin tayo. Malaki man o maliit, tanggapin natin. Kaysa naman sa wala, di ba? Siya nga po pala, Tio. Ano nang gagawin natin sa mga anting-anting? Eh di itago. Hindi naman natin pwedeng ipamigay dahil baka mamaya gamitin sa masama. Nagkaroon pa tayo ng kalaban. Hindi ko naman sinabi na ipamimigay. Saka ayoko nang mapalaban ako ulit. Masakit sa katawan, Chong eh. Gayon, alam mo nang hindi madali ang maging isang antigero. Marami kang obligasyon sa buhay kaysa sa unahin mo ang sarili mo. Pero masaya po ako, Chong, dahil naranasan ko ang ganito. Kapag nagkaanak ako meron akong ibibida sa kanila. Tsaka syempre, ikaw din po. Tama na nga ang kwentuhan. Ihulog mo na ang lambat. Wala tayong mahuhuli niyan kapag puro lang tayo kwentuhan. Sige na nga po. Habang tumatagal, ay mayroon na din kaming nahuhuli ni Tio ng mga isda. Halos walang mapagsidlan ang saya namin ng mga sandaling yon. Nang marami na kaming mahuli ay umuwi na kami. Aba, mukhang swerte tayo ngayon, Omar ah. Tingnan mo ang daming isda. Ilang linggo din po kasi tayong hindi nakapangisda. Isama niyo pa yung bagyo na nakaraan. Walang ibang nakapalaot na mga tao. Sa bagay, tama ka. Saka nakakatakot ang maabutan ng bagyo sa dagat. Napakadelikado. Malalaking alon ang iyong makakasagupa. Kung mamalasin ay baka madisgrasya pa. Mahirap lang po sa atin dito. Ay hindi natin alam kung may paparating ba na bagyo o wala. Walang kuryente dito at telebisyon. Tanging gasera lang ang ilaw natin. Mas maganda na ang ganun, Omar. Masaya naman kahit ganito ang baryo natin.
Nang makauwi kami ni Tiyo, ay marami agad ang nakaabang sa amin. Ang ibang isda ay ibinenta namin at ang natira naman ay inuwi sa bahay. Tinanghali na ako ng gising dahil na din sa pagod. Omar, gumising ka na dyan. May pupuntahan tayo. Chong, tinanghali na ako ng gising ah. Saan po ba tayo pupunta? Galing dito si Diego. Iniimbita tayo sa kanila. Ano kayang meron sa kanila? Baka pwedeng ikaw na lang, Chong, pumunta. Puyat pa kasi ako eh. Sumama ka na. Baka mamaya ano pa ang isipin ni Diego eh. Sige po, tatapusin ko lang itong kape ko. Mauna na ako sa'yo. Sumunod ka na lang ha. Sige po, Chong, susunod po ako. Nang matapos na akong magkape, naligo muna ako saka nagpihis. Sumunod na din ako kay Tiyo patungo kila Chong Diego. Nasa malayo pa lang ako ay tanaw ko na ang bahay nila. Maraming tao sa loob at mukhang nagkakasiyahan. Pasok ka, Omar. Akala ko hindi ka na darating pa. Ano pong mayroon, Chong? Mukhang nagkakasayahan kayo rito, Chong Diego ah. Pagpapasalamat namin sa lahat dahil sa mga nagawa nyo. Dahil sa inyo magtsuhin ay naging masaya ulit ang baryo. Pasensya na kayo dahil ito lang ang nakayanan namin. Nako Diego, sobra-sobra na nga itong hinanda nyo eh. Nag-abala pa kayong lahat. Ito kasing mga kapitbahay natin, sila ang nakapag-isip ng ganito. Saka medyo huli na ang paghanda namin eh. Nakakataba naman po ng pusong ginagawa nyo. Saka itong munting salo-salo. Sapat na po sa amin ang makatanggap ni Tiyo ng salamat galing sa kanila. Ayun na nga ang sabi ko sa kanila. Pero mapilit talaga ang iba. Hindi namin inakala ni Tiyo Dodong na ganoon na lang ang utang na loob sa amin ng mga tao. Totoo pala ang kasabihan na kung ang ano ang iyong itinanim ay siya rin ang iyong aanihin. Nitong mga nagdaang araw ay pansin ko kay Tiyo ang kakaiba sa kanya. Panay ang ubo nito at matamlay ang katawan. Pumayat din siya sa hindi ko malamang dahilan. Tiyo, mukhang iba na po yung ubo mong yan ah. Huwag mo itong pansinin. Baka dala lamang ito ng panahon ngayon. Taglamig eh. Uminom ko na po ba ng herbal, Tiyo? Baka kasi mauwi yan sa sakit. Malayo ito sa bituka, Omar. Kayang-kaya ko ito. Ako pa ba? Naninigurado lang po tayo, Chong. Hayaan mo bukas. Manghihingi ako sa mga kapitbahay natin. O siya. Ikaw ang bahala. Mawawala din itong ubo ko. Panibagong taon ang lumipas. Nagpatuloy kami ni Chong sa nakasanayan naming buhay. Medyo mahina na din si Tiyo Dodong. Tanging ako na lang ang naghahanap buhay. Nakaramdam na din kasi siya ng pananakit ng katawan, lalo na ng balakang niya. Ang simpleng ubo ay lumala ng lumala. Chong, bumangon po muna kayo dahil pakakainin kita. Saka kailangan mo ding uminom ng gamot. Omar, wag mo na akong pagsilbihan pa. Kaya ko pa naman eh. Pwede ho ba yun? Di ko naman po baka kaya na pabayaan ka na lang. Ayoko mabaging pabigat sa iyo, Omar. Ako nang bahala sa sarili ko. Si Tiyo talaga oh. Kung kailan pa kayo tumanda, saka pa kayo nahiya sa akin. Pamilya po tayo, kaya kailangan natin magtulungang dalawa. Sige, mapilit ka naman eh. Kaya ikaw, habang malakas ka pa, maghanap ka ng mapapangasawa mo para hindi ka matulad sa akin. Uugod-ugod na walang mag-aalaga. Swerte pa din ako dahil may pamangkin akong katulad mo, Omar. Utang ka po sa inyo ang buhay ko, Chong. Kaya sana hayaan mo ako makabawi man lang sa pagsasakripisyo mo sa akin nung ako'y bata pa. Inalagaan ko si Tiyo. Tuwing gabi ay inahanda ko na ang mga kailangan niya dahil umaalis ako sa bahay para magpalaot. Tuwing umaga at tanghali ko lamang siya naasikaso. Minsan ay inahabiling ko siya kay Chong Diego. Hanggang isang gabi, nalungkot ako bigla dahil parang nagpapaalam na sa akin si Tiyo. Chong, huwag ka naman po magsalita ng ganyan. Parang iiwan mo na ako eh. Hindi pa po ako handang iwan mo. Mabuti na yung nagpapaalam ka agad, pamangkin. Huwag
sanang malungkot kapag mawala na ako. Palagi namang kitang babantayan mula sa langit. Malayong mangyari yung sinasabi mo, Chong. Malakas ka po, kaya hindi ka pa mawawala. Omar, salamat sa lahat. Hindi kita malilimutan babangkin ko. Kapag nawala ako sana'y mahanap mo na ang iyong mapapangasawa. Pangako po, gagawin ko po yan, Chong. Kailangan nating tanggapin sa buhay na iiwan din natin ang bundok ito. Ang buhay natin ay hiram lamang, Omar. Tanggap kong oras na lang ang hinihintay ko. Kinabukasan, pasipol-sipol pa ako nagluluto ng pagkain ni Chong. Pumasok ako sa loob ng silid niya habang bitbit ang pagkain. Nakailang tawag ako sa pangalan niya pero hindi sumasagot. Nang hawakan ko ang katawan niya ay bigla na lang tumulo ang mga luha ko. Hindi na ito humihinga. Chong! Chong, gumising ka! Bumangon ka! Kakain pa tayo ng masarap kong luto! Bangon na po, Chong! Ah! Omar! Ano nangyari? Bakit ka sumisigaw? Chong Diego! Wala na po si Chong Dudong eh. Iniwan na niya tayo. Hindi ko matanggap eh, ang hirap eh. Chong, gumising ka na, pakiusap! Ay, nakikiramay ako, Omar. Tama na yan. Wala na tayong magagawa pa. Kausap ko lang po siya kagabi, tapos wala na siya. Ganon talaga ang buhay, Omar. Akala ko nga maabutan ko pa siyang buhay pero wala na. May dala pa naman sana akong mga pagkain. Sobrang lungkot ng buhay ko nang mawala si Tio. Hindi ko alam ang gagawin ko ng mga oras na yon. Hanggang sa unti-unti kong natanggap ang lahat. Sa ngayon, ay masaya na akong namumuhay kasama ang aking asawa at 5 anak. Wakas.